Welcome to Mr. Criminology, where we share for you to learn and succeed. In this video, we will be discussing Article 159 or other cases of evasion of service of sentence. This article is in truth a violation of conditional pardon. Under Article 159, violation of conditional pardon is committed when a convict who, having been granted conditional pardon by the chief executive, shall violate any of the conditions of such pardon. What is conditional pardon ba? Conditional pardon refers to the exemption of an individual within certain limits or condition from the punishment which the law inflicts for the offense he had committed, resulting in the partial extinction of his criminal liability. Ito yung papalayain yung convict pero with conditions yung paglaya niya. May tatlong elements itong article na to. First, offender was a convict. So may hatol na sa kanya at nagsiserve siya ng hatol niya. Second, he was granted a conditional pardon by the chief executive. So yung grant po ng conditional pardon ay galing sa ating presidente. Third, he violated any of the conditions of such pardon. Sabi, any of the conditions. So meaning, kahit isa lang ang vinayolate mo sa mga conditions, pwede ka nang liable dito. Usually, ang condition dito is not to commit another crime. So, kailan siya considered violation of conditional pardon? The answer is, when the condition is violated during the remaining period of the sentence. Explain natin ito through illustration. For example, si Juan ay may hatol na 12 years na pagkakakulong. Ngayon, after 5 years, nabigyan siya ng conditional pardon. Supposed to be, may 7 years pa siyang iseserve sa kulungan. Since nagrantan siya ng conditional pardon, nasa labas na siya. Let's say, 3 years after niyang nabigyan ng conditional pardon, ay nahatulan ulit siya sa bagong crime na ginawa niya. Basically, na-violate na niya yung condition ng pardon niya. Dito, may unserved portion pa yung original sentence niya or 7 years mula nung nagrantan siya ng conditional pardon. Dito sa situation na ito, pwede siyang liable under Article 159 since within sa unserved portion ng original sentence niya. Paano naman kung nakommit niya yung bagong crime after 8 years mula nung nagrantan siya ng conditional pardon? Dito po, hindi na po siya liable under Article 159. However, kahit hindi siya liable under Article 159, pwede pa rin siyang i-require i-serve yung unserved portion ng original sentence niya kapag ito ay nakalagay sa mga conditions sa pardon na binigay sa kanya. The President may do so po or include such condition. Take note po, ang pag-grant po kasi ng conditional pardon ay discretionary on his or her part. Thank you for watching. If you like this video, don't forget to share it and to subscribe.